Kinundi na po ng lokal na pamahalaan ng Nagilian, La Union ang malagim na pamamaslang sa isang sales lady na natagpo ang walang buhay sa isang bakanting lote sa isang sityo. Ilang araw po matapos pong mapaulat na nawawala. Ang biktima ay kinilalang residente sa Barangay San Isidro sa nasabing bayan na nahagip ng CCTV habang papasok sana sa kanyang trabaho noong January 30. Ngunit natagpuan na lamang pong naagnas na ang kanyang bangkay nitong umaga ng Lunes ng February 2. Base sa investigasyon, nakitang nakapulupot sa leeg ng biktima ang ID lace nito at may senyales ng pananakal na tinukoy na sanhi ng kanyang pagpanaw. Dahil dito umaapila ang tanggapan sa kooperasyon ng publiko na posibleng maging saksi na makapagbibigay ng mahalagang impormasyon para sa pagkakaresolba ng nasabing kaso. Hinihikayat din ang pagsusumite at review ng mga dashcam ng mga motorista na maaaring napadaan sa Cabanagilian Road bandang alas 8 ng umaga noong January 30. Iginiit na malaking kontribusyon ang maidudulot ng anumang impormasyon ukol sa nasabing insidente upang makamit ang naiwang pamilya ang nasabing hustisya. IFM News. IFM News. IFM News.